Habang naglalakad kami papuntang investigation section. Ayan, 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 Tumunog ang cellphone ni Superintendent ayan, Padilla. <laughs> nakita ko sa napilindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Oh. Nadinig ko na sinasabi Mga kababayan yung mga detalye, ha? talagang napakatindi, talagang abogado nagsulat nito. Nakita niya meron tumawag, nakita niya pinindot. Okay, pinindot sana tayo. Kasi, nung tumawag kay Superintendent Padilla, Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa. Ginawang dinuguan. Pagka sinabi ho, nitong mga congressman na to, na walang halong politika yung mga ginagawa nila dyan sa House of Representatives. At pagka ang sambay ng Pilipino ay eh, naniwala dito sa mga congressman na to, eh, ewan na lang ho natin. Grabe ho, di ba? Kailangan pa kailangan pang ulit-ulitin 'yung pangalan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte diyan sa hearing na 'yan. At ang nakakatawa ho dito, no? Narinig lang ho sa telepono nitong mama na to na mayroong kausap ay ah, 'yung ah, pulis ah, doon sa loob ng selda at narinig daw ho niya 'yung boses ng kausap niya e eh, kaboses daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Etong mga Itong mga to convicted ho ito, mga criminal ho ito. Gagawin ho nila lahat para sa pera. Ang uh, sabi nga nila, isang milyon ah kada isang manok. Ah, yung uh, uh, inutos dito sa mga tao na to. Ngayon, yung mga tao diyan sa House of Representatives, paniwalang paniwala sa script na binabasa nitong mga criminal na to. Kayo ho ang humus humusga sa sa papanuorin natin na to at magre-react po tayo dyan. Matinditinding reaction video ang gagawin ho natin ngayon dahil uh, ano na ho eh, kumbaga sukdulan na ho ang ginagawa nitong mga congressman na to uh, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Lalo na itong si Barbers at itong si uh, congressman Dong Gonzales. Ibang klase ho pala itong mga tao na to. Kailangan pang ulit-ulitin. Wala naman ho tayong problema doon. ha uh, yung tipong nabasa na nila yung script, ha, ibinigay, ano ho yan eh, sworn statement ho ng mga ano yan, ng mga star, to, star witness kung tawagin nila dyan sa House of Representatives. Nabasa ho na, nila yan, ah, bago pa yung hearing na yan. Pero pagka narinig ho nila yung mga pinagsasabi nitong witness na to, ang dating parang bago yan nga ah. Sige nga, pakiulit. Baka hindi nyo lang ho nabasa ng maayos o so hindi namin narinig na maayos. Ano hong pangalan nung kausap sa telepono? Ano hong kasama nyo sa kulungan? Talagang, talagang dapat ma-emphasize ho nila na si dating Pangulong Rodrigo Duterte e konektado ah, doon sa mga nangyaring ah, gurguran sa loob ng ah, mga selda. Yan hong mga yan, ah, yung mga ginurgur na yan, mga nagtutulak ng ipinagbabawal na pulburon na droga. Sa, salarangan larangan ho na yan, sa business na yan, kahit yung mga kasama nyo, para masolo nila yung business, para masolo nila yung mga supply, ipapagurgur ho nila kayo pagka nahuli kayo dyan sa, dyan sa mga pulis. Worst case scenario, kumanta itong mga Chino na to at ikanta nila yung mga kasama nila sa labas. Kaya ang ginagawa ho nung mga nasa labas, eh, nagbabaya po sila ng mga nasa loob para gurgurin yung mga kasama nila. Naiintindihan nyo ba? Ngayon kung naniniwala itong mga congressman na to, nakagagawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pag -pa pagkakagurgur ng mga, ng mga Chinese nationals na yan, eh, mga... <laughs> mga tinamaan nga naman ng mga galing ika nga. Pero bago natin umpisahan ang ating reaction video, isang like at isang subscribe lang. Sobrang sa na natin dito sa PH Update tata uh, kung gusto nyo kayo ang pinakaunang makakita sa ating mga reaction video, i-click nyo lang ho yung join button no? Dyan sa baba. Sali na ho kayo sa ating community. Ayun na nga mga kababayan, kagaya nga ho ng sinabi natin kanina, hindi ho natin alam kung ginagamit ng mga congressman na to ang kanilang mga sintido kumon. At take note, kahapon lang ho pinirmahan nitong mga star witness nila dyan sa House of Representatives, yung kanika nilang mga sworn statement. Kahapon lang po, August 21. Kaya hindi ho nila kabisado lahat ng nakasulat sa mga papel na yan. Kasi kung nanggagaling sa puso, kahit bitawan mo yan, itapon mo yan, walang problema. Alam ko yung sasabihin ko dahil first hand experience talagang nasa nas, nasa utak ko yan kahit itapon niyo yung sworn statement na yan, at kahit paano niyo ako paikot-ikutin yun at yun pa rin ang aking sasabihin kaso mga kababayan etong mga star witness nila diyan sa House of Representatives eh, kailangan ho nila ng kopya kailangan ho nila ng script para makaladkad ang apilido ni dating pangulong Rodrigo Duterte diyan sa nangyayaring Pwede nating sabing Sersuela dyan sa House of Representatives. Hayun na nga mga kababayan. Ito ha, meron hong babala itong si ano, itong si uh, Ma'am Sasrugando Sasot sa mga dilawan. Itong si ano, Risa Hontiveros, kung atin titignan, sa bagay no, wala nang, ngayong mga panahon na to, wala nang loyalista, wala nang dilawan, wala nang pinklawan, wala nang anti-Marcos. Lahat ng mga yan ay eh, nagsama-sama. Isang pamilya na lang ho, ang uh, talagang nakikita natin na kung meron mga pagmamahal sa Pilipinas, eh hindi kapangyarihan o pera ang nagiging mot motivasyon dito. Talaga kung gusto, na, gusto nilang tulungan ang ating mga kababayan. Walang iba kundi yung mga Duterte at yung mga taga-suporta ng mga Duterte. Pero yung mga Dilawan, Pinklawan, Loyalista, Talyanista, lahat ho yan, pare-parehas na lang. Mantangin nyo mga kababayan, yun ho balang uh, kapatid nitong si Risa Honteberos, kasama ho siya sa Uh, Private Sector Advisory Council Tourism Sector nitong si Marcos Jr. Kaya pala, kung makahimod sa tumbong ni Lisa Araneta Marcos at nitong si Marcos Jr., etong si Risa Ontiveros, eh, ganun-ganun na lamang. Ah, kaya para doon sa mga dilawan ah, at mga pinklawan na kung inaaka inaakala nyo itong si Risa Ontiveros, eh, ano ho yan? At tag dito, eh dilawan pa siya mapanggang sa ngayon. Hindi na ho. Ah, kaalyado na ho niya itong si Marcos Jr. Pero bili buta tayo dito sa alin na to. Napakatindi ho ng kaplastikan itong si Risa Ontiveros. Bakit kaya nyo? Napanood nyo na ho ba yung kanilang, uh, yung kanilang uh, parang uh, commercial? Itong si Kiko, si Bam, yung si Shell at itong si uh, Risa Ontiveros. Yun hong background ho nila. Pansinin nyo. Pansinin nyo. Ah, kahit ito itong si Risa Honteberos eh ah uh, nakikipagplastikan sa bagay nga daw pala sa administration doon naman ho sa kanilang ads na yon eh minamak naman ho nila itong si Marcos Jr yung background ho nila tatlong letrato, apat na letrato na kung saan yung kanilang mga graduation picture <laughs> eh nasa likod anong ibig sabihin noon ha ano ho yung mga binaba to kay Marcos Jr nung nagdang eleksyon hindi ka naman nakapagtapos. Hindi ka nga nakatapos ng kolehiyo eh. Kita nyo ho mga kababayan, yung mga malilit na detalye na yon ah, yung pagdating sa ko, uh, sa sofa, sa, sa background nila. Pansin niyo ho mga kababayan, napakatinding makipagplastikan itong alin na to. Kaya eto ito ang sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Yung si Risa Wontiveros, eh nag, nanasa ho ng mas mataas na pwesto sa, uh, sa 2028. Ha? Nagnanasaw siya. Kaya mag-ingat-ingat ho tayo dyan sa alin na yan. Ngayon, pagka nakaluklok, nakaupo, itong si Shell, si Bam, si Kiko, nakasama ho niya sa Senado, yung uh, full-blown comeback ng mga dilawan, eh, hindi ho imposible sa 2028. <laughs> Ginamit natin yung full-blown comeback, no? Yung full-blown comeback ng mga pinklawan at mga dilawan sa 2028, eh, hindi humalabo kung sakaling makabalik yung tatlong kumag na yan sa Senado. Pero, doon, base ko doon sa nakita natin, sa mga naririnig natin, sa mga alingas-ngas na naririnig natin sa social media, kung ano daw ang ginawa sa otso diretsyo nung nagdaang eleksyon, yung tatlo na yon diretsyo din daw sa inodoro. Ah, maging nga itong dosi na to, itong dosi na to, itong dosing uh, uh, Ah, uh, slate ng administrasyon, eh marami din hong uh, hindi natutuwa dito sa mga nan nasa larawan na to. Ah, sinasabi ng mga kababayan natin, talagang uh, kung kung sila ulit ang ibabalik natin sa Senado, 'wag tayong aasa ng pagbabago. Kasi nakakahiya nga naman yung iba dyan, eh naksitandaan na lang kayo sa Senado eva diba? ano noong hubang dinatnan nyo ang Pilipinas bilang mga politiko, bilang mga uh, visionary yung tipong ang dami yung gustong gawin sa Pilipinas noong hubang pumasok kayo at lumabas kayo sa jansa sa Senado Meron hubang pagbabago sa sambayan ng Pilipino? Oo. noong pumasok kayo, medyo mas, maayos pa. Noong bumaba kayo, eh talagang nagkandalechi-lechi na ng Pilipino. Kaya kung eto ho ang mga ibuboto nyo, eh nasa sa inyo yan. Pagka binoto nyo sila, wala na ho, tapos na usapan. Ibig sabihin, mismong sambayan ng Pilipino, ayaw ho nilang umunlad ng sambayan ng Pilipino. Ayaw nilang umunlad ang ating bansa. Ipupoto nyo yung mga yan, eh datihan na yung mga yan, Kar karamihan o no? ipabalik-balik na lang sa Senado. Dum dumating ho sila dyan sa Senado, ganyan ang Senado, ganyan ang Pilipinas. Ngayon babalik na naman sila. Anong makukuha natin? ano mga pangako na naman? At least doon kay Pangulong Duterte, yung yung katahimikan, yung peace and order. Mabawasan man lamang yung uh, ipinagbabawal uh, na droga. Mabalik sa kalsada. Uh, mabalik uh, sa sambayan ng Pilipino ang kalsada. Kasi kung uh, ngayong mga panahon na to, marami na naman yung nagkakandawalaan na bata. Kahit na nasa 12 years, uh, 10 taong gulang yung inyong mga anak, huwag niyo hong pabayaan sa kalsada. Ngayong panahon na to dito sa panahon ni Marcos Jr., napakadelikado delikado hong ngayon ng kalsada. Sa mga magulang, mag-ingat-ingat tayo. Dahil uh, hindi na natin alam kung anong iniisip ng mga merong mga criminal minds diyan kung anong gagawin nila sa ating mga uh, mga anak no. Yung iba sinasabi nila kasi so kukunin yung mga importanteng bahagi ng katawan at uh, bibigay kung kani kanino. Ang, ang, ang ano pa man para hindi umabot sa ganun, wag niyo na hong palabas yung sa karsada at kung maaari eh samahan niyo kung lalabas yan. Ay nga mga kababayan, dito sa bahagi ng video natin na to, Ah, uh, eh, dumako na tayo sa nangyaring uh, MMK dyan sa House of Representatives. <laughs> Kailangan pa hong paulit-ulitan. Wala na problema doon. Wala ko tayong problema doon. Kasa ang problema, yung inyong mga star witness dyan, ang dami hong butas. Kahit tayo lang magtatanong sa mga yan, baka mahulog sa upuan nila. Pakinggan nun natin. Nagpakita pa si SPO 4 Arthur Nasulis sa akin ng isang papel na naglalaman ng iba't ibang pangalan ng Tatlong pot dalawa na Chinese drug lords na nakapiit sa iba't ibang kolonya. Sinabi pa ni SPO for Arthur Nasulis na ang mga Chinese na mga ito... Akala ko bang si Tatay Digong, kaibigan niya, ng, kaibigan niya yung mga Chinese? Bakit siya ang nagpapatumba sa mga Chinese na yan? Sinasabi nitong uh, uh, star witness nila, di ba? Kung kaibigan niya yung mga Chekwa, dapat hindi niya ginawa yan, di ba? Babalik lang muna natin sa argumento natin. <laughs> ay drug lords at galit ang presidente sa kanila. Kinabukasan at sa mga sumusunod na araw, nagmanman ako at nagtanong-tanong ako tungkol sa tatlong Chinese drug lords. At nalaman ko na ang mga ito nakakulong sa foreign ward na likod uh, bakod ang pagitan sa amin at may... Sa totoo lang mga kababayan, hindi ho tatayo sa ano yan. Hindi tatayo sa korte yan. Trial by publicity lang yung ginagawa nila na yan. Talagang gusto ho nilang bahira ng mga Duterte. <laughs> at kung tanongin naman ho natin yung mga ordinaryong Pilipino. Mga kababayan, yung mga nasentensyahan sa uh, pagtutulak ng ilegal na droga, lalo na pagka-Chino sa tingin niyo ho ba meron pa hubo meron pa ho ba silang puwang uh, uh, sa society para sa inyo eh, tayo nagtatanong tayo kasi marami na marami hong nasirang buhay yan bawat isa sa atin eh, meron ho tayong kakilala o kapamilya na nalulong as a pinagbabawal ng gamot At alam niyo kung gaano yan no uh, eh, alam niyo ho alam niyo kung gaano kasalimuot ngayon dun sa mga magulang may kamag-anak o kaibigan na nasirambo buhay dahil diyan sa ipinagbabawal ng gamot na yan malamang sabi, malamang kung sila tatanungin mo anong gusto niyo Uh, bigyan pa ba natin ng ano to o diba? iwan ko sa inyo yung tanong na yun pero hindi ko husa sagutin yan kasi masyadong controversial yan eh pero yung tayo tatanungin sa dami ng masirang buhay niyan bahala na ako kayo magdisisi <laughs> pa kaya isang gabi tumawag ako kay Arthur Nasulis at sinabihan ko na mahihirapan ako na kunin yung tatlong Chinese Douglas kasi nakabukod sila Mm. may bakod at may barbed pa. Mm. Sinabihan ako ni SBO for Arthur Nasulis na maghanap ako lang kasama ko para sa trabaho sa tatlong Chinese drug lords. Ibabartuloy na lang kami at... Hindi mo ba, hindi mo ba kabisado, sir? Hindi mo ba kayang ikwento yan? Ha? Nang walang script? <laughs> <laughs> Anak ng toko, parang pinaupo kayo tapos pinabasa kayo, ha? Hindi nyo ba kaya yon? doon na namin isasagawa ang pagpatay. Ayaw nilang pumasok nung una dahil nakita kami sa loob ng selda ni Fernando Magdadaro. Dahil dito, inilipat muna kami... Um, excuse me, excuse me. Ano? Sinusunda namin ng iyong... Uh, uh -huh. mali, mali ba yung script? Uh, mali, mali ba yung script niya? Mamaya po babanggitin si Duterte, huwag kang magmadali. Barbers, mamadali ka eh. Uh, parang uh, hindi kasama itong pahinang ito. Pwede bang Ah, iba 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 iba, iba baka ano, eh baka li linagyan ng revision kaya iba yung kopya na, na kay Barbers. Bigyan niyo ng bago, bigyan niyo ng bago yan si Barbers. Alam mo kung kasama ito sa yung uh, itong uh, 14 page 3. Fernando na Nakasama ko din na bilanggo sa Davao Penal Farm and prison Farm. Si Andy ay kaibigan ko at alam ko na ganito ka uh, katindi itong administrasyon na to. Yung mga kriminal na talagang uh, aminado sila na ng gurgur sila, ha, nakapanakit sila ng tao, ginagawang witness. Yung mga akusado pa lang, eh, binibigyan ng patong na 10 million. Ganun ho uh, katindi ang administrasyon. <laughs> Isa siyang trabahante. Anong ginagawa niyo dyan, sir? Dapat nakakulong ho kayo. Sa sumunod na araw, ay bumisita si SPO for Arthur Nasulis at inausap kami ni Andy sa labas ng Dabao Penal Park. Dito binuksan ng gate officer ang control gate. At nakita ko din sa gates si Superintendent Gerardo Padilla at tinapik pa ako. Noong papalabas kami ng gate, narinig ko yung isang empleyado mm. sa sa pintuan <laughs> ah, napuntahan. Hindi ko hindi ko kasi siya nagsulat kaya hindi ko niya mabasa ng maayos. Kasi kung siya nagsulat diyan, letra por letra at saka yung pagka ng sentence mababasa mo ng dire-diretso. Meron nung kasing ganun, pagka hindi ikaw yung nagsulat, pagka binasa mo, dahil hindi yun yung pagka-deliver sa utak mo, hindi yun yung, hindi yung ng maayos. Meron nung ganun. Meron naman pagka ikaw nagsulat, pagka binasa mo yan, dire-diretso talaga. Eh, kaso hindi naman po siya nagsulat. Kaya hirap na hirap po siyang uh, uh, yung mga post, hindi yun uh, niya alam yung mga kung saan papasok yung matindi, hindi yun uh, niya alam. Si Portalisa, na Major Portalisa, hmm. sabihin nyo na may dalaw siya. Ang, ang, classmate niya na si Garma. Ang Garma na tinutukoy ay si Lieutenant Colonel Ruila Garma na sa pagkaalam ko ay taga si IDG. Kilala ko si Lieutenant Colonel Ruila Garma na karelasyon ni Art Spiopor ng Sulis. Naku, naku po pati yung... Kinabukasan... pa, pa pati yung ano yung uh, kabitan binulgar na rin diyan sa house matindi talaga to nagkaroon ng search at pinalabas na may nakuhang sasis ng shabu sa aking bulsa dahil dito ako ay dinala sa Bartolina Silda sa is kung saan nakasama ko si Fernando Magladaro na nakuhanan din ng shabu sa bulsa sa loob ng Bartolina, lumapit si Jimmy Portalisa oh, uh, at sinabihan ako ng tol. Trabahoin nyo yan. Hindi kayo kail pwedeng pumalpak. Habang nasa Bartolina kami, si Jimmy Portalisa ang nagbibigay sa amin ng kanin, ulam, sigarilyo at coke. Pagkaraan ng dalawang araw, dinala ng mga taga-Bukor yung tatlong Chinese drug lords sa Bartolina, Silda Saiz. Ayaw nilang pumasok nung una dahil nakita kami sa loob ni Fernando magdaro. Dahil dito, nilipat mula kami sa Bartolina, Silda 4, mm saka pumasok ang tatlong Chinese drug lords at pagkaraan ng ilang minuto drug lords po yan <laughs> pag meron ng ganyan meron ng mga ano yan mga mga grupo-grupo ngayon kung ikaw hawak mo tong lugar na to at gusto mong makuha yung lugar niya nakakulong siya ano gagawin mo natural ipapatumba mo yan <laughs> Ganun ho yan. Kaya hindi mo pwedeng isisi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Oo, binanggit nila yung pangalan ni, eh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero yung mga possibilities na yung mga kasama nila ang nagpatumba sa kanila, consider nyo rin din ho yun. Para di ko kayo nagmumukhang anga dyan sa House of Representatives. Hmm. ay binalik din kami sa Bartolina, Silda Saiz. Noong August 13 ng gabi, pinagsana namin Ako. yung tatlong Chinese drug lords. Ginamit ko ang korta at pagsak. Yung na napuputo, ibig sabihin nun, pinag, pinag, uh, pinag, tag dito, pinagtutusok na lang ha. Pag napuputo, ibig sabihin pinagtutusok. Tinanggal ko lang ho yung ano, baka mahirap na eh. Sak at si Pern Fernando Magdadaron naman ay gumamit ng 29 balisong sa tak. Oh, ang korta at 29 balisong na nagamit ng palaksak na binigay Panusok. ni Leo Pinkian isang araw bago yung insidente. Hmm. Si Leo Pinkian ay mayor ng Bartolina. Napag-usapan namin ni Fernando Magdadaro na sabay naming sasakin yung tatlong Chinese drug lords, ha? Sabay kaya tutusukin. pinasak niya si o, pinagtutusok. Su habang pinaglaman si Peter o, Wang. O, pinagtutusok niya daw yung ano. Pagkatapos okay. sumunod na pinag Fernando Magladaro si Jackson na. Shirley. Pagkatapos ng insidente ng pagpatay sa tatlong oh. Chinese drug hmm. nilagyan ni Fernando Magladaro lang malong yung rehas ng Bartolina, Silda Lasayas. Wow. Para hindi makita ang duguan ng katawan ng tatlong Chinese drug lords. Pagkatapos ay dumating si Superintendent Gerardo Padilla sa Bartolina, Silda 6. At sinabi niya na, anong ginamit ninyo? Ihagis sa labas. At hinagis naman namin ang korta at ang balisong sa labas ng Silda. Nilabas namin, ilabas namin sa Silda ang kamay namin at pinusasan kami ni Sir Puro. Pinalabas kami para dalhin sa IS investigation section Habang naglalakad kami papuntang investigation section Ayan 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 Tumunog ang cellphone ni Superintendent ayan. <laughs> Padilla Nakita ko sa Pero, pa napilindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone Oh, Nadinig ko na sina. Mga, kababayan, yung mga detalye, ha? talagang napakatindi, talagang abogado nagsulat sulat nito. Nakita niya meron tumawag, nakita niya pinindot. Okay, pinindot. Sana tayo. Okay, nung tumawag kay Superintendent Padilla, hmm. Congrats Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawa. Ginawang dinuguan. Presidente! tatawagin si Superintendent Padilla para i-congratulate doon sa mga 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 Chinese ha, drug lord na dagurgor. Presidente tatawagan, hindi si Senator Bato, hindi si DILG, hindi kung sino-sinong ah, general diyan sa PNP ang ipapatawag dito kay Padilla. Si mismo Pangulong Rodrigo Duterte tumawag. <laughs> Di ba tayo inaangan itong mga to? Sige nga, tanongin ko kayo, hindi di, ba tao tayo? Presidente ka tatawagan mo si Superintendent Padilla para i-congratulate anak ng toko. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte. Oo, yun na matindi ho doon mga kababayan. Alam na kaagad! Ha, alam na ho kaagad! pagkakausap lang ni Superintendent Patilya, ito si Superintendent, matindi ho ha, dahil pa si Senator ba to? Tinatawagan ni Tatay Digong, si Superintendent Patilya. Ganon ho katindi yan. Kinongratulate at ang matindi dito, meron nung psychic power yan. Pagkaring ng cellphone, pagkarinig, alam na si dating Pangulong Rodrigo Duterte yung tumawag. Anak na Dahil pamilyar ko ang boses niya. Sandali. Oo! Pamilyar ang bang class. Ah, saka muna, ah, uh, medyo seryoso yung sinabi mo eh. Ikaw na mumbars para naman di mo pa narinig yan. Ikaw na, no? alam mo naman. So, ah, uh, tuloy. Kinanindigan mo ba yan? Opo, sir. Pwede bang ulitin mo kung ano yung sinabi mo? Ulitin mo, ulitin mo. Kailangan mong ulitin kasi maraming bingi diyan sa House of Representative, maraming anga diyan. Ulitin mo. Habang naglalakad kami, papuntang investigation section, oh. tumunog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Oh. Nakita ko sa naapilindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone na dinikos oh. na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla. Oh. Congrats, Superintendent Padilla job well done. Pero grabe yung ginawa. Diluguan. <laughs> <laughs> Love trip to, grabe. Hindi na Mero to. Meron kasing binanggit eh, na pangalan eh. Yung uh, nandito sa number... Ba't di uh, mo mabanggit? Takot ka ba? 29. Ito ay... Opo. Pinaninindigan mo. Opo. Okay. Pwede bang pakiulit mo ulit kung ano yung sinabi mo dito? Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si President Duterte. Dahil pamilyar ko ang boses niya. Walang atrasan, sir, ha? Sigurado <laughs> kayo. ano to, mga ano to, hit and run. Ah, binayaran naman daw sila ng tagi isang milyon. Naririnig ko lang palagi yung boses niya, kaya pamilyar yung boses na naririnig. Oh, okay. Sige. Sige, tuloy. Sige, pa patuloy lang. Pagkatapos ng tawag, sabi ni Superintendent Padilla, sa mga kasamahan niya doon. Oh. Tumawag si presidente nag-congrat sa akin. Ito kasi wala na ho silang ikakatakot kasi nakakulong na sila eh. Saan mo pa sila ikukulong, 'di ba? Kaya okay lang sila na maperjury, makasuhan ng kung ano-ano, paninirang puri. Okay lang ho 'yan pag sinisinungaling, wala akong problema sa kanila kasi nakakulong na sila eh. Wala nang problema. Wala nang mawawala sa kanila. Ah, wala nang mawawala sa kanila. Kaya eh, okay lang, magsinungaling sila dyan kung anong gusto nila sabihin, okay lang. Dahil sa sinabing ito ni Superintendent Padilla, kaya lalo akong napaliwala na ang tumawag sa kanya ay si President Duterte. Pagkatapos kaming imbestigahan sa IS, kinausap mm. kami ng hipe ng Bartolina na si mm. Jerome Glassy. Mm. Pinapapili kami kung saan selda ang gusto namin at pinapalilis ni, Superintendent Padilla. Siyan ba to? Patawag mo itong mga to oh, sa hearing sa Senado. <laughs> patawag mo sila dyan. Pinili namin ang Bartolin na sila sa is at doon kami naglagi ng tatlong oh. linggo. Pagkatapos ng dalawang araw, dumalaw sa akin si SPO4, Arthur Nasulis. Mm. At sinabihan kami na Nandito na ang reward ninyo na tig isang milyon. Saan ko ito ibibigay? At ang sagot ko, ibigay mo ang isang milyon sa asawa ko. Ang tanong, sa reward nyo dyan sa mga pinaggagawa nyo na yan, magkano ang reward money nyo dyan? At kanino mo pinabigay yung reward money? Ano ba yan? Reward money o loto jackpot ang napag-usapan? Diba? Yun lang naman ho yun eh. At ang Saan naman ni Fernando magdadaro, ibigay ang isang milyon sa kanyang asawa. Pagkaalis ni Espio Porna Rasulis, naisip ko na ang usapan namin ay isang milyon kada ulo. Kaya kulang ang reward na natanggap ng mga asawa namin. Ngunit naisip ko rin Naisip ko rin na easy target lang naman at importante <laughs> ay ang kalayaan. Lang. Yan ho ang mga klase ng mga resource person nila dyan sa House of Representatives. Easy target. Ganun ho, easy target. My goodness. Amin. Noong sumunod na araw ay dumalaw ang asawa ko at ang asawa ni Fernando Magdadarong at kinumpirma nila na natanggap na nila ang tig-isang milyon. Palagi kong tinatawagan si SPO4 Arthur Nasulis tungkol sa aming paglaya. At ang palagi niyang sinasabi, mag-antay-antay lang kayo. Makakalaya din kayo. Sabihan namin ang presidente. Naghintay kami sa pangakong yun hanggang matapos ang administrasyon, hindi kami tinulungan na lumabas. Natural. Hanggang sa pila nat natural, di kayo ayahal lumabas kasi mga kriminal kayo. Walang ganon si Tatay Digong. Wala siyang ganon. Dahil kung merong pinakawalang kriminal yan, abogado ho yun. Alam niya batas. Amin nila ang kaso ng pagpatay sa tatlong Chinese, Doug Lord, at kinasuhan kami ng homicide. Ngunit sa kalaunan namin, para matapos na at tulungan kaming makalaya Nakumbik kami sa pagpatay sa tatlong Chinese drug lord. Ibinigay ko itong salaysay na ito dahil sa galit ko sa kanila. Hinawa naman namin ang pinatrabaho nila pero hindi naman tinupad ang kalayaan na pinangako. To make the story short, eh, nagigiganti itong mga gunggong na to kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon naman, pakinggan nun natin itong si Aurelio Dong Gonzalez kung ano yung mga punto di vista niya dito. No? Kasi baka isa ho itong si Dong sa mga bingi dyan sa House of Representatives. Pakinggan sa natin Sa number siya. na 28, 29, at 30 ng iyong affidavit, nakakagulat. Nakakagulat? Ang uh, sinabi mo, tata. Oh. Baka lang kako naman, Nagkamali ka ng basa. Pati ba naman tanong? Nakasulat? <laughs> Oy, Don Gonzales, ha? Congressman ka dyan. Tagal mo na dyan. Magtatanong ka na lang. Binabasa mo pa. Nakakahiya ka. Sana mali ka ng basa. Pwede mo bang basahin ulit Ang oh. malakas at malinaw yung number 28, Magtatanong 29, na lang. Nakasulat pa? Sa so bagay, hindi na nga naman pala Chairman, Pagbigyan na natin. Tata, 28, 29, 30 po, tata. Tata. Habang naglalakad kami, papuntang hmm. investigation section, hmm. tumulog ang cellphone ni Superintendent Padilla. Nakita ko sa na pinindot ni Superintendent Padilla ang kanyang cellphone. Ano, Nadinig ko na sinabi nung tumawag kay Superintendent Padilla. Congrats, Superintendent Padilla. Uh, Job well done. Well done. Pero grabe yung Pero, ginawa. Pero grabe yung... diluguan. Alam ko na ang kausap ni Superintendent Padilla ay si Presidente Duterte. Di diba? Psychic ho yan, psychic. President Duterte. Ito ho. Oh, Sister ano man, ko kayong masasabi nito? Tata, hmm. hindi lang po sa buong Pilipinas oh. na narinig kayo at dapat pa Kung... Nakakadiri kayo mga sir, nakakadiri ho kayo. La, yung mga congressman yun, nakakadiri <laughs> ho kayo. Yak! ibang level ho yung mga kabalbala na mga pinagagawa nyo ngayon. Ibang level ho kayo. Nakakahiya kayo. Ganito hong mga klasing tao ang mga nakaupo ngayon sa mga matataas na opisyal sa pamahalaan. Ano hong plano nyo sa 2025 five uh, midterm election? Komento nyo dyan sa baba. As always, maraming salamat to sa pagsuporto sa PH Update. Kung sino man, ang uh, i-endorso o magiging kapalit niyang si Dongso kung saan distrito man siya Pilipi sa Pilipinas naroon eh kayo na kung bahala kung suportahan niyo mga kasi wala wala na rin naman mawawala diyan tapos na termino niya eh kahit mag-coups uh, siya nang mag-coups diyan walang problema di ba so guys maraming salamat to mali natin ng Pilipinas to